kusina. Igdi lang yan sa 97.5 Bangon OKFM. I have a band of men, and all they do is play for me. They come from miles around to hear them play a melody. Beneath the stars, my 10 guitars will play a song for you. And if you're with the one you love, this is what you do. Oh, dance, dance, dance to my 10 guitars. And very soon you know just where you are. Through the eyes of love you'll see 1,000 stars. Oh, when you dance, dance, dance to my 10 guitars. Guitars are made for love, my band of men will always say. So give them all a pretty girl, and they will start to play. Beneath the stars, my 10 guitars will play a song for you. And if you're with the one you love, this is what to do. Oh, dance, dance, dance to my 10 guitars. And very soon you know just where you are. Through the eyes of love you see 1,000 stars. Oh, when you dance, dance, dance to my 10 guitars. Ooh, let me tell you now, dance, dance, dance to my 10 guitars. Come on everybody, dance, dance. Yan ang 10 guitars sa pambuhan na bilang sa Alkalde sa Kusina. Ako po si Bert Alilos Martires. Makusugan sa muyang monitor didi sa CBS Quick Save. Kumusta ka mo dyan? Marina Aga. Ini pala ang nagdadakol na ngunya ng mga mini mart aning CBS Quick Save na naglalakop na sa Sentro Canagat ang bagong rumabukas dyan sa bagong magayon na building sa atubangan kang Film Life. Sino man ang sa tuwing oras ngunyan 14 minutos antes mag alas 11 at doon man yang kang Cabral Bicolandia Supermart. Sino man kang DMSQ kang original na Master Square kang CBS Convenience Store, CBS Express kang Estabilo Lending Corporation asilmang kang Cibros. Ikulubat ko pala ngunya na aron kaning nagtapos na ang fiesta kasudma kasoral daw sa kuyan sa Tinambak. Ay igwa naman yung mga masurunod na fiesta pero pamilya lang. Yaon magirara ang espiritu kan na fiesta. Basta mga para pamilya lang, yaon magirara ang masisiram na luto Pag sinabing fiesta, exciting daw. Itong halimbawa, madyan nga magbulos ka ta makikipamiesta kita sa arong nga kaining baryo. Exciting yan dahil kita baga pagpasirin na sa fiestahan, ang nagkakawat sa satuyang isipan, yan medyo halabang lamesa o round table, nakadukul-dakul ni mga luto. Pagkatapos, ang pagpigiling mo duman sa lamesa na kadakul ni luto, sa kanailing mo si paborito mo, iyan ang inapod na siram nin buhay. Aba, si paborito ko yaon nga yahay. Yan bagang ko yan pigpritos na ako mas gusto ko sa manok, yan pigpritos. Babad lang muna sa tawyo, may limonsito, pig-marinate. Pagkatapos pigpritos na deep fry, masira mo yan.
kisamang kay itong garpato siya ng buttered chicken ngaya. Pagkatapos yun nga ning sinasabing bawal-bawal sa mga may gout. Ano yan? Yan dinuguan na nagkukurta itong puro. Minsan maput ka pa, uy, dinuguan po ba yan? Ano pong klaseng dinuguan yan? Ito yan no, yung puros laman o kaya maskara. Pagkatapos ngaya may kadikit na suka, may limonsito, and may sili. Kaya mahamot nga yan, masiram. Nagingirit-ngirit ka at yan niya ako, tinudurong ko yan. Tara mo bagang dinuguan. Pag kinag mo sa sadit naman ko, masira mo niyang kakanong pag tinidor. Tutulog-tulokon mo, pati si dugo niya, ay masiram. Pagkatapos pagiling mo naman sa sarong gilid, may luwag na naman dumana. Kinunot ba gayan? Ano po yan? Kinunot ngayon na pagi, itong bagong dakop ngayon. Naigwa ngayon ng mga kalunggay. Ay talagang surti ay. Gabos na paborito ko iyan luwag. Ito po ngayang medyo ano naman to, ay mga paangayanin ko yan pabo na piglitson. Grabing handaan niya ay. And siyempre igwa ng mga karning urig. Ito pong sa sarong lamisa, ano itong natatakluban? Ay titi ako nang niya tunoy. Litson niya to, titibtiba na to. Titibtiba na niya to ni Piping. Tara mo baga, pag may litson may mga parataga kayan. Tumukaw ka na lang niya duman ng bird sa gilid, dadarang ka ng mga maragsik na kublit kang litson na pag nagraragamo masira mo na eh. Yan bagang mga maragsik na kuyan, kan litson, yung kublit. Halimbawa, kamo sa kasi mga bisita mong nagagay ng daraga duman sa sala, nag-aaral at parang luwag. An magayuno sa mga host, yun may kagharong. Oy, mientras nga pigalatalat na pangya si kuyan, si iba pang luto, nagdadalan-dalan mangya kamo ng TV o magkakaraoke, magkakankakan muna o maghamli na muna niya kamo kaining mga maragsik na kublit kang litson, tanganing ganahan niya kamo. Sige nang sarapaan, ay masira mo na ay. O niya, may sarsang digdio, Mang Tomas. Kaya, ngunyan na pinagbabawal ang fiestahan, ay kada kung nakakanugon. Yan bagang fiestahan, bawal nga ang physical distancing. Ay at bulan ning Mayo ngunyan. Kutaan na kung Mayo ning physical distancing, yaw kami duman sa pinagayon na harong na ancestral home kang family Borja. Sa pamilya na magturugang na Ervin Borja. Siyempre, pinapanginutan ni Chauying. Takunday lang Chauying, bawal. Ay nakipamista ko na kami kan sarong aluluma sa tinambag taaram kung ang pamilya Borja pag minahanda to the force yan. Talagang baralbagan yan. Kaya sa mga may fiesta ngunyan, fiesta na lang maski may physical distancing na pinagbabawal. When I was a little bitty baby, my mama would rock me in the cradle in them old cotton field back home. It was down in Louisiana, just about a mile from Texarkana, in them old cotton field back home.
te quiero. Tú te aprovechas porque sabes que te adoro. Me tratas mal, crees que estás en tu derecho, pero te has equivocado. Y un día de tantos me decido y te pongo en tu lugar. Últimamente, ¿qué está pasando? ¿No tienes tiempo o no has querido? No estés pensando que esto es un juego. Tú ten en cuenta lo que te digo. Con tus detalles me estás cansando. Si lo prefieres con el estilo, lo he hecho todo al olvido. Así es mi corazón. Esos bellos momentos, todo, tus lindos ojos verdes, todo, el fuego de tu cuerpo, todo, junto con tu sonrisa, todo, últimamente no tienes tiempo, no estés pensando, ten en cuenta, lo he hecho todo al olvido. Así es mi corazón. Esos bellos momentos, todo, tus lindos ojos verdes, todo, todos los recuerdos, todo, los bellos momentos, todo, tus lindos ojos verdes, todo, el fuego de tu cuerpo, todo, junto con tu sonrisa, todo, todos los recuerdos. Amigo, amiga, sigue sana. Avante. Sige sana, basta happy. Tawa kita, over beauty. Isipunta na kita maswerte. Sana abuta aidan na adi. Sige sana, basta happy. Tawa kita, over 50. Isipunta na kita maswerte. Sana abuta aidan na adi. Di na kita magpapareklamo. Taaidan di na mababago. Dapat permisan ng positibo. Pag nag-adik, mainlo sa payo. Sige sana, basta happy. Tawa kita, over 50. Isipunta na kita maswerte. Tanaabot na aigad na adik. Kinmakulong akasukasuan. Di mangalas, tarayo mabahoy kan. Paapulas o kaya ipapukag. Lang ray baga, lalo na kinsaranga. Hihihi. Di magparamos lang sa kamagmurot. Taabuhay kunong malaka alukot. Kanos ka ang ukila ka kurundot. Maray pa magikit-ikit kalubot. Sige sana, basta happy. Tawa kita, over 50. Isipunta na kita maswerte. Tanaabot na aidad na adik. Pagliagi o pagbayli makaliliksi. Di magsabing guran na ka pwede ba? Maski baoy ka na to mga senior na. Di mag-surrender ta kayang kaya pa. Sige sana, basta happy. Tawa kita, over 50. Isip
punta na kita maswerte tanaabot ta edad na atin para bagsik maski over 50 na importante happy sana kita. Gusto ko, okay ka. Gusto ko, okay ka. Sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Diosdado Alvarez, taga Peña, Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong Biopatch Foresap sa talampakan, nakaturog na ako asin ma-Biopatch Foresap presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, ma-Biopatch Foresap na kamo. Kaya ikaw, mag-biopatch ka na. Milestone Guarantee and Assurance Corporation, ini ang dating Yasco na bistado sa non-life insurance business. Arugan Performance Bond, Surety Bond, Contractors All Risk Insurance, Fire Insurance, Motor Car Insurance, Engineering Insurance, asin kadakol pang iba. Sa Naga City, ang Milestone Guarantee and Assurance Corporation makukuha sa ground floor kan Ramada Centrum, Elias Angeles Street, Naga City. Asin sa ground floor kan Prieto Building, Panganiban Drive, Naga City. Hanapon lang si Mr. Jun San Juan, cellphone number 0916-6749613. Ngunya na panahon nin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Catherine here. Umaapela ako sa inyo to wash your hands with Lifebuoy or any soap for at least 20 seconds. Mag-mask at mag-social distancing ng at least 1 meter. Ang proteksyon ng bawat isa ay nasa kamay natin. Lifebuoy, naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy now in the Philippines. Kung ang hanap mo'y di kalidad na car tires at car batteries ng iyong sasakyan, aba, sobra ang iyong problema. Sagot ka ng Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading, garantisado ang serbisyo sa presyong abot kaya. Mapapawaw kang talaga, kaya tara na, subukan na ang Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading, sa serbisyo at presyong panalo ka. Riddlegon Tire Trading, managed by Paulo Gonzaga, with following satellite branches: 1 RPJ Tires and Auto Supply, Vincent's Avenue, Log-On Diet, Camarines Norte; JFTP Tire Supply, Barangay Binatayan, Diversion Road, Taragalbay; and John Ray Tire Supply, Diversion Road, Triangulo, Naga City, owned by Renato Gonzaga. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alkalde sa Kusina. Ang sa tuyang oras ngunyan, 6 na minutos po, makagi ang alas 11 nin pagkaaga. Dumampala sa Metro Manila ay garo naman Amerika
naigwa na po ning inaapod na drive-thru vaccination. Ay palibas sa dumas sa Amerika, kadakol mayayaman na negosyante, ang gusto magpabakuna, dahil na mahalat kay ning libreng bakuna kan gobyerno sa pagin ng inaapod na priority list. Ay kung igwa kaning kwarta, ay mayaman, may dara kaning kotse, igwa kaning lalaugan na drive-thru. Garo ka ma-order ng Chicken Joy. Paglaog mo duman, may mga put-hapot, ano po nga, kung ano-ano na lang, mainutan ka na naman nga, ini pong yung bayad, at siguro 3,000, 5,000, ang bakuna, aro kaya ng presyo ay, 3,000, 5,000, pagkatapos, sa inutan naman, tutulungan ka na. Di bakunado ka na. Ang mga Pilipino kaya, pinag-aarog naman po ang kaisipan ngunyan duman sa Amerika. Maski dahil pa pinag-anunsar kan Department of Health kana Malacanang ang magiging patakaran, araw mo kita baga kumisan ano ang nangyayari sa Amerika, pinagpapara-arog-arog ta. Dumas sa Amerika, ang nangyayari sa vaccination, napaka-importante na pag-ansarong tao duman na bakunahan, igwa ka na ning pasis. Garo kuyan ka na, igwa ka na ning ID. Na maski day ka na magsulot ng face mask, day ka na, pwede ka na sa mga physical distancing na yan. In fact, kaya baga ginibo itong Miss Universe, kadaklan dumasay na kuya na bakuna o swab test. Kaya baga, igwa na ni mga taong nagdadalan, igwa na kay itong pwede ka nang mag-tripon-tipon. Dahil dumas sa Florida, kadaklan nakakalaog lang dumas, bakunado na. Pag may bakuna ka na, pwede ka na magdalan, taraid na ka mo dyan, magkarakan ka na mo dyan ng kuya, ng popcorn. Pero siguro niya kumabot ang panahon sa mga sinihan, makakalaog ka lang ng sini pag ikaw may bakuna na. Ngunyan, dahil dyan, igwa kita ng mga senior citizens na gusto naman magpabarakuna, dati habo, kundi ka nailing nanindang may maning side effect, pagkatapos garo niya ko arugong kang Pilipinas sa Amerika, pag pinang nabakunahan, ay day na po ipapangalad ang inapo na physical closeness. Itong taraid na kamo. Total may bakuna na, day naman nga mag-uro lang kitan. Kaya kauling ko naman sa bago 7, pigalat ko na lang yung apudon ako. Dati nga medyo duda ako ay. Kundi kanda ko lang yung nagpapabakuna sa GMR. Nagduman nga ako sa barangay minga sa Igualdad. May ano na nga hindi ko, ilista na nga hindi ko. Di naman lugod nga ko inaapudan, tagaro nga pairutana. Malat ang pangapudan ngunyan kan mga LGU sa Malacanang. Dagdagana ang bilang ka mga pigbabarakunaan sa barangay, tagulpin ang gustong magpabakuna. Ayan. Dahil mas mariptong na magulpin mabakunahan, tanganing makuatan na ang inapod na herd immunity. Oy, ibarita ko man doon yung mga nagluluto man doon ng panira, nagluluto nagantabay sa tuya, dyan sa may parting, kuyan, Himaaw Pili, digdi po sa Dalan Pasiring sa Pensumil. Nagagumhum po digdi ang duros kasudma, although kuminsan pag mainiton man po digdi, alagid kasudma nagagumhum ang duros. Ngunya na mapurpresko ta medyo malumlum pa lang dyan ngunya sa may parting Himaaw Pili, masiramon po ngunya pa-bird and magluto ning kuyan Bicol Express. Aba na yan ay. Pag yaong kabaga sa mga may mga bukid-bukid pag Bicol Express ang panira, masiram pagkatapos sinap na mo may logo, itong kamuting indilibli, itong may violet. Pagkatapos, igwa ka pang sinabawan na puyo. Puyo na igwa ng kangkong. Pagkatapos, ang pandulsi mo, tangkwa. Pero niya ko purting pa rin pangutuhan ay. Kaya kung nagdadangog ka mo dyan, oy, kulipat ko palan. Eh, di ko na kumusta. Nag-text ako kan sa Simana dyan sa Melbourne, si Jovi Dungka. Nag-text ka sa kuya kan sa Simana, di ko nabasa. O kaya Jovi, kung nagantabi ka dyan sa Melbourne, Australia, ang Melbourne pa lang, kung nilingom ang retrato, sa kuyan, sa Facebook, karuman lang pala New York ay, mga darkulaon, haralang kaon ang building. Pero, ikumpara ta na sa panira digdio, sa Himaaw, panira nindo dyan, sa Himaaw, ang panira,
sinabawan na puyo. Pagkatapos may Bicol Express, ang pandulsi tangkwa. Purting maray na pangutuhan. Aber daw, pakantaon ta daw si Perry Como. You won't admit you love me, and so how am I ever to know? You always tell me perhaps, perhaps, perhaps. A million times I've asked, and then I ask you over. Siempre que te pregunto que cuándo, cómo y dónde, tú siempre me respondes, quizás, quizás, quizás. Y así pasan los días y yo ahí desesperando y tú contestando, quizás, quizás, quizás. Estás perdiendo el tiempo pensando, pensando, por lo que más tú quieras. ¿Hasta cuándo? ¿Hasta cuándo? Y así pasan los días y yo ahí desesperando y tú contestando, quizás, quizás, quizás. Siempre que te pregunto que cuándo, cómo y dónde, tú siempre me respondes, quizás, quizás, quizás. Y así pasan los días y yo ahí desesperando y tú contestando, quizás, quizás, quizás. Estás perdiendo el tiempo pensando, pensando, por lo que más tú quieras. ¿Hasta cuándo? ¿Hasta cuándo? Ay, así pasan los días y yo ahí desesperando y tú contestando, quizás, quizás, quizás. Quizás, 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 quizás. Pretty woman, walking down the street, pretty woman, the kind I like to meet, pretty woman. I don't believe you, you're not the truth. No one could look as good as you. Mercy. Pretty woman, won't you pardon me, pretty woman? I couldn't help but see, pretty woman, that you look lovely as can be. Are you lonely just like me? Pretty woman, stop a
I need you, I'll treat you right. Come with me, baby, be mine tonight. Pretty woman, don't walk on by. Pretty woman, don't make me cry. Pretty woman, don't walk away. Hey. Okay, if that's the way it must be, okay. I guess I'll go on home, it's late. There'll be tomorrow night, but wait, what do I see? Is she walking back to me? Yes, she's walking back to me. Oh, pretty woman, don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. Nobody ever loved me like she does. Oh, she does. Yes, she does. And if somebody loved me like she do me, oh, she do me. Yes, she does. Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. I'm in love for the first time. Don't you know it's gonna last? It's a love that lasts forever. It's a love that has no past. Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. Don't let me down. And from the first time that she really done me, oh, she done me. She done me good. I guess nobody ever really done me. Oh, she done me. She done me good. Don't let me down. Hey, don't let me down. Don't let me my mind. My love for you is way out of line. Better run, girl.
the charms of a woman. You kept the secret of your youth. You led me to believe you're old enough to give me love, and now it hurts to know the truth. Oh, young girl, get out of my mind. My love for you is way out of line. Better run, girl. You're much too young, girl. Beneath your perfume and makeup, you're just a baby in disguise. And though you know that it's wrong to be alone with me, that come on look is in your eyes. Whoa, young girl, get out of my mind. My love for you is way out of line. Better run, girl. You're much too young, girl. So hurry home to your mama. I'm sure she wonders where you are. Get out of here before I have the time to change my mind, 'cause I'm afraid we'll go too far. Whoa, young girl, get out of my mind. My love for you is way out of line. Better run, girl. You're much too young, girl. Young girl, get out of my mind. My love for you is way out of line. Better run. An sa tuwing oras ngunyan 25 minutos makagyang alas 11 sa mga text messages sa pa-request man kang kanta ni Victor Wood. Nagluluto ako papabirthday ng ginisang mariguso ang bangot na pritos sa pabati mang kitsa basyon kapit by me tamakusugon po ang radyo haliyang ki hali po digdi ini sa Kiburak. Day masinabi sa iyang pangaran. Good morning. Don't tell my heart to stop loving you by haliyang ki Rico kan Pulangi Albay. Si Kapmay Tabukar, sabi niya, wonderful sound. Pakigritman, belated happy birthday. Ki Manay Riching Alcala. Uya kami nagdadangog sa imo, ex-kapitan Mayet Abukar. May naili akong, may pinag-report ka sa bago si Hila de la Cruz. Naigwa pala ning ito bagang nangyaring COVID duman sa kuya sa New Delhi, India. May Pilipino pala, Bicolanong nagadan na taga dyan sa Barceloneta, Cabusao. Piganap ko ang pangaran Romeo Tolentino Gli. Yan. Na nagtapos pa nga yan sa AMA, ining eskwelahan digdi sa Magsaysay, AMA Computer School. Diyan pala niya nagtapos. Pero matibay talakalaog sa consulate sa Embahada o Consulate Office kang Pilipinas sa New Delhi, India. Ay nakadamay mapong maulakitan kang COVID-19 duman nagadan ining taga Barceloneta. Duman na po siya pinag-cremate kaya nagabot na lang digdi ang urn itong abo niya. Yung pinagbibilaran dyan sa Barceloneta, Cabusao. Kan mag-fiesta sihil sa Cabusao ay nailin niya may pinagbibilaran pagapot niya. Ito pala nakaiba duma sa nangyayaring pag-spike, pagdakul ng kaso ng COVID sa New Delhi, India na thousands na ang binabarawian ng buhay. Sabi nga ni Ken, sa kadakulan nga ng binarawian ng buhay duman, igwada ng familia,
nagaro can't afford na ipaagi pa sa sa cremation sa indang mahal sa buhay, patagod ang pigdadaklag na lang sa salog, sa kadakulan na, garo kuya na, yan ang nangyari duman. Although, nagdidikit naman po ang kaso duman, pero still, kadakol pa. Yan ang may sarap pala na Bicolano, taga dyan sa Barceloneta, ang pangaran, Romeo Tolentino Gli. Kaya makidumamay mo kita sa kamunduan, kansa na pamilya, dyan sa Barceloneta, Cabusao. You taught my heart how to dream, thrilling its moment divine. Just for a while you were mine. Now I'm alone in despair. I never thought love would end, and broken dreams would remain, changing my joy into pain. Don't leave me now in despair. Loving you has been the only way I've learned to make life so gay. Now it seems you've led me so astray, and I've lost forever. How can love's sweet memories fade like the dream with regrets? And why must you disappear, leaving me here in despair? Love's sweet memories fade like the dream with regrets. And why must you disappear, leaving me here in despair? Gusto ko, okay ka. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Si Toti ng Ragay. 37 years old. Sir Dix ay lagi po nanas po aking dibdib. Tapos hindi po ako makatulog po ng maayos. At saka po, yung bananakit po na aking balakang. Halos hindi po ako kasama-sama. Ano po, makatayo, makaupo. Siguro po, kulang-kulang po 1 year po. Ang naranasan po kong bananakit. Ay tagang pagtik po taga Sir Dix agad po ng Rice Coffee. 4 na po lang po, naranasan po agad. Pag na po tagang gumakalit po ang aking mga naramdaman. Baka nagsasabi yung mga tagapakinig natin, mga bayaran niya na mga tumatawag, binabayaran daw po kayo. Ay, hindi po sir. Kahit po sir ako ay makakapagpatuloy po na ang Rice Coffee gusto po doon ay nakakapagpatuloy po ng mga karamdaman. Para sa tunay na kagalingan, mag-Rice Coffee Mix na. Uminom ka rin lang ng ordinaryong synthetic na kape, dito ka na sa tunay na herbal at magaling. Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy.
Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Babareta, wais at mura, serve Babareta. Ang wais choice. Wais sa linis, wais sa presyo, wais bango ang labanan mo. Serve Bareta, mami ang kapartner mo laban sa mundong ito. Labadami, labadan na yan with Surf Bar Blossom Fresh. Nakakaputi, mabula at mabango sa wais na presyo. Babareta, serve Babareta, ang wais choice. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika para doon ang salbay plema. May halamang munti, natural na pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap na sa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Ticulandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Ticulandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Catherine here. Umaapela ako sa inyo to wash your hands with Lifebuoy or any soap for at least 20 seconds. Mag-mask at mag-social distancing ng at least 1 meter. Ang proteksyon ng bawat isa ay nasa kamay natin. Lifebuoy, naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy now in the Philippines. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Isiskan niyo po, hindi niyo po sa malinaw sa libanan. Kukuha po na nagtatasa rin po ang ang lugo ko, high blood po ako. Sumasakit ang bato ko, saka nahihilo po ako. Itong rayuma ko, ang tuhod ko, sumasakit po, saka itong balakang ko. Pero alam mo po, Sir James, ngayon nakainom na ako, nawala na po yung nararamdaman kong sakit ng balakang ko po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina.
turn your back on me, baby. Stop messing around with your tricks. Don't turn your back on me, baby. You just might pick up my magic sticks. Got your spell on me, baby. Got your spell on me, baby. Yes, you got your spell on me, baby. Turning my heart into stone. I need you so bad, magic woman, I can't leave you alone. Sabi pala sa tuya ni Joel Claron, ang principal dyan sa Mangiring Elementary School, pabutan daning pangungumusta ng mga grade 4 parents sa Rabus sa school. Nagluluto da sindangon niya ng ginisang balaw. Kumusta na lang kamo dyan sa Mangiring, ang grade 4 parents na may Rabus ngunyan. Pag-agi ko pa nandiyan sa Camarines National High School, kada ko ni mga school lang ma-enroll. Palibasa, panahon-panan ngunyan ng enrollment, Dahil pa nga ni sigurado kung padagos ang distance learning, o bagaman magkakigwanan ng face-to-face, pero talagang enrollment time na ngunyan, sana niya ako, pag-abot kang mga aldaw, igwanan ng face-to-face, tagaro, apektado ng pag-aaral ka mga aki sa distance learning, iba manggirara itong nasa classroom. Kami pati ang harumi, siguro niya ako ang distansya sa mga classroom ning elementary, yan sa Santa Cruz Elementary School. Pagitan lang ni sarong harong. In fact, pag nag-liliksyon, dangog-dangog sa muyan ko yan, ang sarabay-sabay na pagtataram ka mga aki. Yung bagang pigtutugduan magbasa, madadangog mo mga elementary pupils, ay magayon dangogon. Yung bagang mga classroom na ribok sa classroom, magandang hugon. Mga nag-recite, sabay-sabay magbasa, kisamang kayo itong sa pagi na lang ng distance learning. Garon niya ako nasasakitan sa ito yung mga kaakian. Kaya sana magpadagos ng sunod-sunod ang vaccination, magdakulan mabakunahan, medyo paluya naman yan ang COVID-19, asin magkigwa na po ng face-to-face classes sa satuyang lugar.